Mga minamahal, minsan pa mga minamahal, tayo na po'y dadako mga minamahal sa mahalagang yugto ng ating pananambahan mga minamahal, ang pakikinig ng mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko po naman kayo'y minsan pa tumayo mga minamahal upang tayo'y magbigay galang sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na dadali po ng ating beloved preacher, Kuya Richard. Amen. Praise the Lord. Grabe siya po pala dinadaan. Purihin po ang ating mahal na Panginoon. Sama-sama tayong malalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, o pagpanaman banal sa langit, pinakamamahal na Jesus, maraming salamat po, manapino na din ako mo kami sa iyong balalagawain. Taglayin namin ang kagalakan, kalakasan, mga pag-iingat, proteksyon, mga pagpapalat, biyaya, sampu ng aming mahal sa buhay, saan man dako, saan man naroon, maging sibayong dagat. Maraming salamat po sa aming tao sa pusong inalay na papuring awitin sa mga patotoo, manapino on sa iyong inawit ang banal na presensya na naman namin sa awitin ng makalait ng kuwar sa pagbibigay at igit sa lahat sa aming pag-aaral ng salita, manapin o lang isang inyong paglingkod ka ng akin. Wala akong magagawa sa inyong kumasa na titiwala. Umingi po ko ng abag, patubay gabay, patawarin mong bawat sa aming ibang lingkod sa unang dalangin pagluhod ng aming minamahal pastor. Sa pangalan ng Jesus, lahat ang gawaan makaaway. Daud sa pangalan ng Jesus, kasound in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ng Diyos, mga minamahal. Una po sa lahat, ang pinakamataas na papuri at pagsamba, pagwalati sa ating pong pinakamamahal na Jesus, at pinapaabot ko po ang aking dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong ginagalibang lista, Will Estrada Almeida, at kabalik at katuwang po ang lahat-lahat ng mga beloved children, at gayon din po sa maginintuwang aral, turo po ng ating pong beloved isang pastor, Lina C. Almeida. Magandang hapon po sa lahat at mga inibig, minamahal natin mga kapatiran, maging sa ibang dagat, maging sa ibang bansa, mga minanag na sumusubaybay dito sa dako ng Ordaneta, pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon, at maging po sa lahat ng mga wit, mga manunugtog sa aking kapukumang gagawa, at muli ang pinakamataas na papurit pagsambang pagwalati sa ating pinakamamahal na Pinsus. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At tayo po, mga minamahal, ay magbuklat ng ating mabanal na kasulatan. Dito po tayo, mga minamahal, sa unang Korinto, Kapitulo 15, versikulo 57. At pangalawa nating babasahin, mga minamahal, dito sa ikalawang Korinto, Kapitulo 2, versikulo 14. Dito po sa unang sulat ng Korinto, ang kabanatay 15, at talatay 57. Dato po at salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Esokristo. Praise the Lord. Pangalawang talata, Valerie. Dito sa ikalawang Korinto 2:14. Dito po sa ikalawang sulat na ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, Kapitulo 2, versikulo 14. Ganito po pagkasabi, dato po at salamat sa Diyos na laging pagtatagumpay tayo kay Kristo at sa pamamagitan natin ay ipinahayag ang samyo ng pagkakilala sa Kanya sa bawat dako. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating dakilang Diyos ang mga talatang ito, mga minamahal, na sa atin bilang isang Kristiyano, bilang isang mananampalataya, simula tayo naglingkod, simula nang tanggapin natin si Kristo na nakilala natin ang ating mahal na Panginoon, kahit kailan, hindi tayo iniwan ng Diyos. Amen? Kaya nga sabi nga dito mga minamahal, unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 57, datatwa salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Isokristo. Kaya sa bawat araw, sa bawat linggo, sa bawat panahon, sa bawat taon na lumilipas sa ating paglilingkod bilang isang Kristiyano, bilang isang mananampalataya, nariyan lagi ang gabay at pagdubay ng ating mahal na Panginoon sa bawat luhod natin, sa bawat tiling natin, sa bawat sambit na ng ating mga labi na sinasamaan natin ang panalangin at pag-aayon o pagsusumamo, mga minamahal, anuman mga pagsubok o mga trials, anuman ang kawalang kasalanan bilang isang Kristiyano, ang Diyos, ang mahal na Panginoon, ay hindi nagkukulang sa kanyang mga anak na tapat na gumaganap at sumusunod sa kalooban ng Diyos. Yan po
ay ating napatunayan bilang isang Kristiyano, bilang isang mananampalataya. Dahil araw at gabi, lagi tayong isinusumamo ng ating minamahal na pastor, Willis Radalmeda, at nandoon po mga minamahal ang mga prayer bilabid ng mga bilabid Shergel at bilabid Almeda family. Araw at gabi, laban tayo ng alam mga panalangin, araw at gabi, lagi tayong isinusumamo sa mahal na Pinoon ang panalangin ng ating bilabid pastor, mga minamahal, pangkalahatang prayer, saan mang dako, saan man naroroon, ang bawat Kristiyano o bawat mananampalataya, abot sila ng kanilang prayer ng ating mahal na pastor. Ang kamay ng Diyos, ang kamay ng pinakamamahal na Jesus. Sabi sa Isaiah 59 verse 1, ang kamay ng mahal na Pinoon ay napakahaba upang ikay iligtas, ingatan, upang ikay pagpalain, upang ikay gamitin sa banal na gawain ng mahal na Pinoon. Amen? Kaya sa panahon natin ngayon, mga minamahal, bagamat tayo'y nakakaranas, mga minamahal, hindi lang po tayo, mga minamahal, buong mundo, mga minamahal, nakaranas ng pandemic, mga minamahal, ngunit salamat, salamat sa mga Pinoon na lagi tayong pinanghawakan, lagi tayong nagsusumamo ang mga Kristiyanong na nakakaranas ng ganyan, lagi po nagpapakainit, lagi nagsusumamo, kaya salamat sa mga Pinoon, lagi tayong nagtatagumpay saan po, sa gawa ng kaaway na tayong lahat ay sinasamaan, pinapatnubayan ng Diyos. Amen? Everybody say praise the Lord. Yan po ay pagpapala sa atin ng mahal na Panginoon. Kaya nga sabi dito sa ikalawang Korinto 2:14, dadapuat salamat sa Diyos ay laging pinagtatagumpay tayo kay Kristo. Lagi tayo. Kaya sa araw-araw nating buhay, sa araw-araw nating paglalakbay, sa araw-araw nating paglilingkod, pagsusumamo sa mahal na Pinoon, maging sa ating tahanan o maging sa banal na gawain, nandun lagi yung ating pagsusumamo, nandun lagi yung ating hinapag-abag sa Diyos, pagiginang-abag sa mahal na Pinoon. Bakit po? Tayo po, mga minamahal, ay laging nakikipag-ugnayan, lagi po tayo nagsusumamo, anuman ang dumaranas sa ating buhay, anuman nararamdaman ng bawat Kristiyano, anuman ang managaganap sa ating paligid o sa ating lugar, mga minamahal, anong ginagawa natin, isinusumamo natin sa Diyos. Itinudulog natin sa Panginoon. Sinasamaan natin ang prayer at panalangin bilang isang mananampalataya dahil po, yan po ang turo ng ating bilabid pastor sa atin. Yan po ay turo ng ating bilabid isang pastor, Lina si Almeda, tagpag tayo nagsumamo na nalangin, anuman mga problema, pagsubok o mga trial sa ating buhay na dumarating, kayang-kaya natin yan. Bakit? Alam na natin kung anong gagawin natin. Alam natin kung ano isa sa gawa ng Kristiyano. Amen? Liban lang po doon sa mga baguhan. Pero yung matatagal ng Kristiyano, mga elder na church na matagal na na mananampalataya, mga minamahal, alam na po natin kung ano isa sa gawa ng Kristiyano sa bawat mananampalataya pag dumarating ang mga bagay na yan na hindi natin inaasahan ngunit nagaganap, ngunit anong sinasabi natin? Ang ating sinasamba rito ay buhay at makapangyarihan noon hanggang ngayon, hanggang sa oras na ito, lagi nating kasama, lagi nating karamay, lagi nating napatunayan na ang Panginoon ay laging gumagabay sa atin. Amen? Kaya, bagamat sa panahon natin ngayon, mga minamahal, hindi tayo pinagkulang ng Diyos. Hindi tayo pinabayaan ng mahal na Panginoon. Ang sabi nga dito, mga minamahal, sa pangalawang ating babasahin, pagkasunod ulit, Unang Tesalonika, ikalawang Tesalonika, kapitulo 3, versikulo 3, at ito sa Unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 12. Dito po tayo sa ikalawang sulat ng Tesalonika, kabanata 3 at talata 3. Ngunit tapat ang Panginoon na magpapatibay sa inyo at sa inyo'y mag-iingat sa masama. Amen. Amen. Brother Ray, ikalawang Unang Timoteo 1:12. Dito po sa Unang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, kapitulo 1, versikulo 12, ganito po pagkasabi, nagpapasalamat ako sa Kanya na nagpapalakas sa akin kay Kristo Jesus na Panginoon natin sapagkat ako'y inari niyang tapat na ako'y inilagay sa paglilingkod sa Kanya. Amen. Amen. Palakpakan natin
ang ating mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord! Tapat ang mahal na Panginoon at inilagay tayo saan po? Sa paglilingkod sa mahal na Panginoon upang tayo po'y gamitin ng mahal na Panginoon. Ibahagi ang salita at ibanghelo ng mahal na Panginoon. Natanggap nating libre, ibinabagi natin libre saan po? Sa ating mga mahal sa buhay na silang lahat ay ating makapiling, silang lahat ay makakilala at maglingkod. Maraming kapamaraanan ng mahal na Panginoon. Pag sinaginap mo, ginawa mo ang kalooban ng Diyos, darating ang panahon, ang sandali na yan, yung pagsusumamo, yung pagtitiis mo, magkakaroon po ng kasagutan. Amen? Sasabihin mo, ang Diyos ay mabuti. God is good. Amen? Everybody say praise the Lord. Dahil mabuti ang mahal na Panginoon sa atin, ano yung ginagawa natin? Tao sa puso tayo nagpapasalamat na nagpupuri dahil iniligay tayo ng mahal na Panginoon saan po? Sa paglilingkod sa Kanya. Sino pong inaasahan ngayon ng mahal na Panginoon? Hindi po yung mga sanlibutan, kundi tayo po ng mga Kristiyano. Nakakilala at nakatanggap ng bautismo, nakatanggap ng Espiritu ng mahal na Panginoon at kapangyarihan ng Diyos. Kaya bagamat tayo nakakaranas ng ganitong bagay sa ating buhay o sa ating panahon, mga minamahal, sabi nga sa unang binasa natin, lagi tayo nagtatagumpay saan po? Dahil kasama natin si Kristo, karamay natin ang mahal na Panginoon sa bawat sambit, sa bawat iling, at higit sa lahat, ang prayer ng matuwid na tao ay dinidinig ng Diyos. Amen? Everybody say praise the Lord. Example, mga minamahal. Sa isang negosyante, mga minamahal, hindi siya magtatayo, mga minamahal, ng negosyo doon sa isang lugar kung kukunti lang ang tao. Amen? Bakit? Kunti lang ang mamimili. Kaysa isang negosyante, mga minamahal, hahanap ka na isang lugar na pinakamaraming tao at maganda at magandang pwesto, magandang place, mga minamahal, para yung negosyo mo maging boom, maging matagumpay, para ikaw pagpalain, maiprovide lahat ang pangailangan mo. Amen? Yun po, mga minamahal. Kaya nagiging matagumpay isang negosyante. Naging masinop sa maliit na bagay hanggang sa malaking bagay, mga minamahal. Mahalaga ang bawat biyaya at pagpapala na kayang tinatanggap. Wala naman siguro magninegosyo kung magtatayo doon sa malapit sa sementeryo, dahil walang tao doon. Amen? Lalakas lang yun pag undas. Bali si praise the Lord. Pero kung walang undas, mga minamahal, walang papasok. Amen. Wala naman siguro magtatayo ng negosyo doon sa taluktok ng bundok bago makapunta ang customer. Hingal na. Manghihina na. Hindi nabibili doon. Dahil sa tuo, sa taas. Saan pupunta yun? Doon sa malapit lang at kaya niyang lakarin at kaya niyang puntahan. Doon po yung pupunta. Amen. Pero pag ikay nagtayo ng negosyo, siyempre hahanap ka na pinakamagandang place, pinakamagandang pwesto at maraming tao, mga minamahal. Higit sa lahat, ano ang sabi ng ating kapatid, mga minamahal? Ang susi ng pagbibigay ay susi ng pagpapala, ang pagbibigay sa gawain ng Diyos. Amen? Nasubukan niya ang ating kapatid, mga minamahal. Hindi ko na lang banggitin ang pangalan. Doon sa kanilang lugar, mga minamahal, crossing yun. Tatlong kanto, mga minamahal. May magagandang tindahan, mga minamahal. At doon siya sa pinakasulok, sa pinakahuli. Ngunit nagtataka yung kayo mga kapitbahay, yung tatlong kanto na yun, mga minamahal. Nagtataka, mga minamahal, yung mga tao, bakit doon lagi ang tungo ng mga tao na mimili? Nagtanong isang negosyante sa kanya. Anong sabi? Bakit? Meron kami lahat. Lahat ng items mo, lahat ng nariyan sa iyo, nandito sobra pa, higit pa. Sabi ng ating kapatid, ang ginagawa ko sa umaga, lagi ako nagpupuri, nagsusumamo, na ang tao ang magdala sa akin dito ng customer,
At higit sa lahat, ako'y nagtatapat, nagbibigay sa gawain ng Diyos. Amen? Amen? Everybody say praise the Lord. Yung kanyang tinda, maliit lang na mini grocery. Samantalang kung titingnan nyo, mga minamahal, doon sa kanto, kabilang kanto, napakaganda ng kanilang pwesto, mga minamahal. Napakaganda ng kanilang place, mga minamahal. Ngunit yung ating kapatid, bago magsimula ang kanyang hanap buhay, bago magsimula, mga minamahal, ang kanyang trabaho, siya muna'y dumudulog sa malapay noon, nagsusumamo, mga minamahal, at nandun ang ipakipagunayan, sinasamahan niya ng awit at papuri sa malapay noon, habang siya nagbubukas, nilelayans niya, mga minamahal, kayo mga tinda, at nagpe-price siya, ang malapay noong magbigay ng customer. Amen? But it's praise the Lord! One time, mga minamahal, nadelay ang kanyang pagbubukas. Pagbukas niya sa kanyang tindahan na mini grocery, nagulat siya, ang dami ng tao. Sabi ng isang customer, "Manang, ba't tinanghali ka? Kanina pa kami dito." Sabi, "I'm sorry, napuyat ako kagabi dahil sa aking pagre-repack ng aking mga tinda." Amen? Kaya dumating na dumating yung panahon, mga minamahal, yung kanyang mini grocery na maliit ang natindahan, nung siya ay nagtapat na gumawa, sumunod sa kalooban, sa utos ng malapay noon, na ipinangaral, itinuro ng ating malapastor, yung kanyang maliit na tindahan, mga minamahal, naging malaki at naging up and down ang kanyang tahanan at kanyang tindahan ay lalo pang nadagdagan dahil naging matagumpay siya sa kanyang negosyo dahil sa pagbibigay, sa pagsunod at sa utos ng malapay noon, doon po siya pinagpala ng Diyos. Everybody say praise the Lord. Iyan po ay ating napatunayan bilang isang Kristiyano. Bilang isang Kristiyano, bilang isang mananampalataya, mga minamahal, kaya ang sabi nga dito sa unang Timoteo 1:12, sabi ito, nagpapasalamat ako sa kanya sa na nagpapalakas sa akin kay Kristo Jesus, Panginoon natin, sapagkat ako'y inari niyang tapat at ako'y nilagay sa paglilingkod sa Kanya. Sino po ang naglagay sa atin dito? Ang mahal na Panginoon. Amen? Sino nagdala sa atin dito? Sino po nagdako sa atin dito? Ano po yung dala-dala natin nung araw nung hindi pa tayo nakakilala kay Kristo, na hindi pa tayo naglilingkod sa malapinon? Ang dala-dala natin saan? Sa mananagawain na tayo tumungo? Karamdaman, problema. Amen? Ngunit nung tayo naglingkod, nung tayo po, mga minamahal, ay gumanap sumunod sa kalooban ng Diyos, nung tinanggap natin yung bautismo, tinanggap natin yung ebanghelyo ni Kristo, pag-aaw natin doon sa tubig, tayo po'y pinagpala, pinagaling ng Diyos ang ating karamdaman, bilago ng Diyos ang ating buhay, at dumaloy ang pagpapala. Ano po yung pagpapala na yan? Triple blessing. Ikatlong sunat yung 1:12, triple blessing, mga minamahal. Amen? Kaya nung araw, nung tayo nangungupahan, mga minamahal, hikahos yung ating buhay. Ngunit nung tayo po'y naglingkod, gumanap, sumunod sa kalooban ng Diyos, sumunod sa panatuntunan ng malapay noon. Dati tayo walang tahanan, nangungupahan lang. Ngayon, meron tayong tahanan. Amen? Sabi nga ng ating kapatid, nung araw, napatotoo nung last nating gawain nito, kumalama kung Friday ba o Sunday siya dumalo. Ang bahay niya, mga hindi pa bato, kahoy lang. Amen? Nakapag-abroad man siya, nakapag-trabaho sa ibang bansa, ngunit ikaos pa rin, mga minamahal. Ngunit kung siya'y tumanggap, naglingkod, mga minamahal, ang sabi niya nung araw, mga minamahal, ikaos sila sa buhay. Ngunit sila'y naglingkod, nagtapad, gumanap ng sumunod sa kalooban ng Diyos, ngayon po, ang kalangtahanan, bato na, hindi na kahoy. Ano po yung simento na? Amen? But it's a praise the Lord. Yun po yung matagumpay na Kristiyano, matagumpay na naglilingkod sa malapay noon. Bagamat may pagsubok, may trials, may kawalan, may kasalatan, hindi silang hina, lalo siya nagsusumamo dahil ang Diyos ang nagbibigay sa atin ng kagalakan, nagbibigay ng lakas at patnubay, at higit sa lahat ang prayer, panalangin ng propeta ng Diyos. Everybody say praise the Lord.
Iyan ay ating napatunayan. Iyan ay ating nasaksiyan noon hanggang ngayon, hanggang sa oras na ito. Ang mahal pa noon ay hindi nagpapabaya at hindi nagkukulang. Amen? Kahit may pagsubok, may trials, lalo tayo nagpapakainit, lalo tayo nagsusumamo sa Diyos. Basahin natin uli ang pangatlo, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa ikalawang Korinto, kapitulo 8:2 at ikalawang Korinto 9:13. At handa mo mamaya, Brother Ray, itong Hebreo 10:38. Dito po sa aklat ng ikalawang sulat ng Korinto, ang kabanata ay 8, ang talata ay 2. Kung paano sa maraming pagsubok sa kapighatian, ang kasaganaan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karukaan ay sumasagana sa kayamanan ng kanilang kagandaang loob. Amen. Amen. Yung 9:13, pakisunod ulit. Ito po sa sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Korinto, kapitulo 9, versikulo 13. Ganito ang pagkasabi. Palibhasa ay sa pagsubok sa inyo sa pananamagitan ng ministeryong ito ay nilalahatin nila ang Diyos dahil sa pagtalima ng inyong pagkilala sa Ebanghelyo ni Kristo at dahil sa kagandahang loob ng inyong ambag sa kanya at sa lahat. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po mga minamahal ay nakaranas ng mga trials, pagsubok sa atin bilang isang Kristiyano. Never tayong nanghina, mga minamahal. Amen. Balisi po sa Lord. Dahil tayo po ay laging ginagabayan ng mahal na Panginoon, lagi tayong pinapatnubayan ng Diyos, especially sa panalangin ng ating mahal na pastor araw at gabi. Laman tayo ng kanilang panalangin araw at gabi. Tayo lagi sinusumamo, idinudulog tayo lagi sa ating mahal na Panginoon. At nariyan ang mga prayer ng mga beloved children at prayer ng beloved Almeda family. Amen? Lagi tayong sinusumamo sa ating mahal na Panginoon. Kaya ano sabi nga dito? Sa ikalawang Korinto 9:13, sabi nga dito sa balakas, palibasa sa pagsubok ng inyong pamamagitan ng ministeryong ito, ay niluwalhati nila dahil sa pagtalima ninyo sa pagkilala sa Ebanghelyo ni Kristo at dahil sa pagkagandang loob inyong ambag sa kanila at sa lahat. Kaya minsan tayo nagkakaroon ng trials. Karoon tayo ng trials, mga minamahal, pero andun pa rin yung ating kagalakan sa ating puso dahil wala pong makakalis sa ating puso ang kagalakan habang tayo naglilingkod, habang tayo narito, nagubagarap ng kalooban ng Diyos, bagamat trials, ngunit sa iyong puso, nagagalakan dahil alam mo na ikay sasamahan, papatnubayan ka, at alam mo na ikay pagpapalain ng Diyos. Amen? Yan ay ating napatunayan. Doon po sa matatagumpay na mga Kristiyano, hindi mo yan makikitaan na panghihina. O kaya nang lulupay-pay. Amen? At hindi mo rin kakakitaan yan natitisod, mga minamahal. Dahil lagi nakatuon yan doon sa pakikipag-ugnayan sa Panginoon. Amen? Dahil ang malapit ang naglagay, inilagay tayo saan po? Sa ating paglilingkod sa Diyos upang tayo po ipagpalain. Amen? Everybody say praise the Lord. Ang mainit na Kristiyano, hindi na po yan natitisod. Amen? Dahil alam niya, pag tinignan niya yon, manghihina siya at maglulupay-pay. Hindi na siya magtatagumpay. Pero doon sa mainit na Kristiyano, ano man ang nakikita niya, eh, baliwala sa kanya. Patuloy lang siya naglilingkod, nakipag-ugnayan dahil alam niya yung gagawin niya. Ito'y pagbabala sa kanya. Alam niya, ito'y kalugod-lugod sa harapan at paningin ng Diyos. Yung sakripisyo, konting pagkasakripisyo, grabing pagbabala sa Diyos. Amen? Everybody say praise the Lord. Iyan po yung saksi na napatunayan na natin, mga minuto. Kung hindi pa dumarating yung pagpapala, continuous lang yung prayer. Sabi pa nga doon, mga minamahal, sa banal na kasulatan, Galacia,
6:9, mga minamahal, huwag mangimagod saan po sa paggawa ng mabuti, lalong-lalo na doon sa ating kasambahay, sa ating tahanan, o kaya sa ating pananampalataya sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Hindi nangimagod. Bagamatay yung minsan nakakadinig ng masakit sa ating kalooban, sa ating damdamin o sa ating isip. Dahil minsan tayo tinutuya, tayo tinutuliksa, minsan tayo inuusig ng ating mga loved ones, ating mga kaibigan. Ngunit hindi tayo nagpapekto. Mga minamahal, dahil alam natin, sila'y ginagamit lang ng kaaway na ika'y panghinain upang ika'y manglupay-pay. Amen? Pero binigyan ka ng Diyos na Espiritu, ng katapangan, at ika'y binigyan ng wisdom, binigyan ka ng kalaman, dahil pag ginawa mo yun, ika'y mismong pagpapalain sampu ng iyong pamilya, sampu ng iyong mga mahal sa buhay. Sabi pa nga, isa lang ang maligtas, buhay ang samayan, iingatan, papatubayan, dahil doon sa Kristiyanong nagsasakripisyo, nagtitiis, lagi nagsusumamo, bahal lahat ng mahal sa buhay, pagpapalain ng Diyos. Amen? Yan ay ating napatunayan. Yan po ay alaganap sa buhay ng Kristiyano, sa buhay ng mananampalataya. Tayo po, mga may pinapalakas lagi ng mahal na Panginoon. Tayo po ay laging kinakabagan ng mahal na Panginoon. Everybody say praise the Lord. Basahin natin itong Hebreo 38, mga minamahal. Lagi tayong sumusulong. Ano man nagaganap, ano man nangyayari sa buhay natin, lagi tayong sumusulong dahil alam natin, pagkinarap natin, pagkatapos noon na pagsubok o trials, pagpapala naman. Pakibasa po. Hebreo 10:38. Dito po sa aklat ng mga Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 38, ganito po pagkasabi, ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalugdan ng aking kaluluwa. Amen. Amen. Pag-uurong, tatalikod, mga minamahal, talunan ka ng kaaway ng Diyos. Amen. Pero itinuro sa atin ng ating mga magulang sa Panginoon, itinuro sa atin ng ating ginagat minamahal na pastor, ano po ang magnagaganap sa buhay natin pag may mga pagsubok, mga trials, anong sabi doon sa ating kanta? Lumuhod, manalangin. Amen? But it's your praise the Lord. Sabi nyo nung kanta, duman man ako sa ilog, hindi ako malulunod. Amen? Dumaan man ako sa apoy, hindi ako masusunog. Amen? Yan ay naganap sa buhay natin, sa buhay ng mananampalataya, mga minamahal. Doon sa gitna ng karagatan, yung kanilang sinasakyang barko, yan po, mga minamahal, malulunod na. Ngunit anong sabi niya? Panginoon, ako'y ginagamit mo sa pananagawain, sa pagbibigay. Ako'y iligtas mo sa punang aking mga kasama. Dahil doon sa Kristiyanong tumawag, mga minamahal, ang sabi ng kanyang kapitan, manalangin ka na sa Diyos mo. Kung totoong Diyos ang iyong pinaglilingkuran, baka tayo iligtas. Anong ginawa ng ating kapatid? Ang kanyang trabaho sa barko, isang howler lang, mga minamahal. Howler. Ano yung howler? Yung pinakamababa na posisyon sa barko. Pero alam ng kanyang kapitan, siya po'y Kristiyano. Alam ng kanyang kapitan na siya po'y born naging Christian. Alam ng kanyang kapitan, siya'y membro ng Jesus. May nakikita ko sa inyo. Amen? Hindi inaasahan sa panahon na yun, nagkaroon ng malakas na bagyo. Wala nang choice, wala nang pag-asa. Sabi niya, manalangin ka na sa Diyos mong pinaglilingkuran, baka tayo iligtas. Nung siya'y lumuhod, mga minamahal, kitang-kita ng kanyang mga kasama, hindi siya naiyak, mga minamahal. Tinaas niya ang kanyang kamay. Sa unang dalangin, pagluhod ng ating mahal na pastor, kinasaot niya yung malakas na alon naging mapayapa, yung hangin na malakas naging mahina. Ang sabi nung kanyang kapitan, mga minamahal, unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 10. Magkasunod ulit. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 37. Ngayon ito pong pagkasabi,
Hindi kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niyaong sa atin ay umibig. Amen. Last verse, Brother Dan. God bless, Brother Ray. Dito po tayo sa unang sulat ng Pedro, Kabanata 5, ang talatay 10. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kaniyang hanggang kalwalatian kay Kristo. Pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpakasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa inyo. Amen. Amen. Everybody say praise the Lord! Magpapatibay at magpapalakas. Doon po tayo nagagalak dahil tayo po ay kinabagan ng Diyos. Kaya ang Kristiyanong mananagumpay ay lagi po nagpupuri, nagpapasalamat sa Malapinoon. Ano man ang nagaganap nangyayari sa kanyang buhay, lagi niyang niluluwalhati ang ating Malapinoon. Lagi niyang pinapapurihan, lagi niyang sinasambit. Ang Diyos ay buhay, ang Diyos ay makapangyarihan, ang Diyos ay mapagpala. Amen? Yan ay ating napatunayan bilang isang Kristiyano. Mga minamahal kong mga kapatiran. Hindi po tayo dito tatagal, hindi po tayo mananatili kung wala ang tugon at sagot ng ating mahalapin. Salamat sa mga panahong ito. Nandito tayo sa banal na gawain ng Diyos. Nandito tayo sa kanyang banal na presensya. Nandito tayo na nagpupuri, nagpapasalamat, bagamat may mga trials, may mga pagsubok sa ating buhay, ngunit hindi po tayo nanghina, lalo tayo nagsumamo, mga minamahal, nagpapalakas, dahil tayo po ay laging ginagabay at pinapatnubayan ng ating mahalapin. Salamat sa ating mga magulang sa pag na araw at gabi, lagi tayong idinudulog sa mahalapin. Konting sakripisyo, grabing pagpapala, mga minamahal. Yan ay napatunayan natin sa paglilingkod natin sa ating mahalapit. Tayo po'y tumayo at tayo po'y umawi sa ating mahalapit. Sama-sama tayong dumulog sa mahalapit. Ano man ating kailingan, ano man ating iningi, yan ay ram at batid ng mahalapit. Huwag po kayo mag-alinlangan. Napatunayan natin ang Diyos dito, buhay at makapangyarihan. Hindi tayo iniwan at hindi tayo pinabayaan. Pag gumanap tayo ng kalooban niya, ang Diyos ang magbibigay sa atin ng ganda. Hindi liko ang ating Diyos upang limutin ang ating gawa. Tayo po'y umawit, mga minamahal. And take our veil. Hallelujah. Do not fear, or be dismayed. Thank you, Jesus. For the Lord will go before you. Hallelujah. In His light will show the way. So be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. For the one who lives within you will be strong in you today. Why don't you give Him, thank you, Jesus, all of your fear? Thank you so much. Why don't you let Him well all of your tears? He knows His bill to pay, hallelujah, before. Hallelujah, and He knows, Jesus, all that you've been looking for. So be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. For the Lord will go before you. His light
show the way, so be strong and take a rest. Do not fear or be dismayed. Oh, the one who lives within you, you will be strong in you today. Hallelujah. Nothing can take you. Thank you, Jesus. All of his hand. Nothing can face you that you can command. I know that you will always be in his love, in his power, you will be free. So be strong and take courage. Do not fear or be dismayed. For the Lord will go before you. His light will show the way. So be strong and take a rest. Do not fear or be dismayed. For the one who lives within you, today, so be strong. And hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, the Lord will go before you, and his light will show the way. He'll take a rest. Do not fear or be dismayed. Oh, the one who lives within you will be strong in you today. Will be strong in you today. Praise the Lord. Purihin na Diyos, mga minamahal. Ako, tayong lahat. Nariyan po ang kasagutan, katugunan ng ating mga kailangan sa unang dalangin, pagluhod po ng ating minamahal, Pastor. Sama-sama tayo magpaabot ng ating mga kahilingan. Tayo po'y dumako sa ating masiling, mga minamahal. Ipatong natin ang ating kanang kamay sa ating ulo, mga minamahal. Isipin po natin na tayo po'y inilihas ng ating minamahal na pastor, ang kaliwang kamay sa may parting may karamdaman. Ano man ang ating makaramdaman, ang ating Panginoon ay dakilang Diyos na manggagamot, Diyos na makapangyarihan sa lahat at mga iniibig, minamahal at makapatiran si Bayong Dagat, si Mangbansa. Sama-sama tayong manalangin sa ating mahal na Panginoon. Banggitin niyo po sa iyong mga labi kung ano mga kailangan niyo, mga minamahal. At higit sa lahat, tayo humingi po ng tawad sa mahal na Panginoon. O dakilang Diyos, Amang Banal sa langit, pinakamamahal na Panginoon, naritong lahat ng iyong mga mananampalataya, sama-sama kaming dumudulog na nagkakaisa, nagpapakumbaba, umingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, mga pagkukulang, pagkakamali, pagkakasala namin sa iyo, paglabag namin sa iyong kalooban na pagbigyan ng aming mga kainan na banggit ng aming mga labi. Patawarin mo ang bawat sa aming ipagkaloob mo ang lahat ng kahilingan ng iyong mga anak, mga mananampalataya, sa lahat ng aming minamahal, makapatiran, simula sa pinakamaliit na bata, sa pinakamatanda, sa baguhan, datian, at maging po sa lahat ng aming makapatiran sa ibang bansa. Patuloy mo silang ingat ng proteksyonan, ilayo sa lahat ng uri ng karamdaman, iligtas mo sila sa lahat ng uri ng kapamakan, pagpalain mo kaming lahat, malapin mo sa financial, sa material, physical, spiritual, sa unang dalangin, pagluhod po ng aming minamahal, pastor, patuloy mo pagpalain
kalain ng mga negosyo ng aming minamahal na kapatiran, ang kalang mga trabaho, ang lahat ng kalang tinatangkilik ng kamay. Maratnan mo kami, init na naglilingkod sa iyo. Malapin maging karapat dapat kami sa iyong muling pagbabalik, malapin on. Sa unang dalangin ang aming ginagalibang lista, sama-sama naming sinasaway sa pangalan ng Jesus lahat ng uri ng makaramdaman, cancer, leukemia, diabetes, asthma, kidney trouble, sakit sa puso, rayuma, panlalabo ng mga mata, sa pangalan ng Jesus, kasout, in Jesus' name, hadlang sa kalamang pagpapala, kahirapan, trayas, gawa ng kaaway, palalupay-pay, palalamig, kainaan, kasout, be healed, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, praise God, thank you Jesus, purihin ang Diyos, mga minamahal, sama-sama tayong bumigkas ng tatlong beses ng hallelujah, praise the Lord. Huwag po tayong magbiro, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang Diyos, mga minamahal. God bless you po. Pagpalain tayong lahat ng ating mahal na Pinoon. At tayo po'y dumako sa ating po mga announcement para po sa ating balalagawain ng ating mahal na Pinoon. Saro po ng Sunday, mga minamahal, tayo po'y nag-umpisa po ng maaga, alas 9:30 po ng umaga, mga minamahal, at pag-araw po ng Wednesday, alauna po, mga minamahal, ng hapon tayo nag-umpisa, at yun din pag-araw po ng Friday, alauna rin po tayo nag-umpisa, mga minamahal, wala pa tayong overnight dito, mga minamahal, dahil sa ating kalagayan, mga minamahal, tayo po'y open space, tayo public space, mga minamahal, dahil tayo po rito merong curfew, mga minamahal, kaya sa atin, kaya ginagawaganap tayo ng maaga sa ating balalagawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Bago tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po ay magkakaloob nating special offering. Panalangin nito ni Brother Pedro, mga minamahal, para sa ating special offering. Ang special offering, mga minamahal, karagdagang gastusin po sa balalagawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At gayon din po sa ating mga gastusin, yan po mga minamahal, malaking bagay na itulong po para sa gawain ng ating mahal na Panginoon. At buong pagkakataon po binibigay kay Brother Pedro sa manalangin sa special offering. Praise the Lord. Wala po siya mga minamahal, wala po manalangin. Hubog pa naman banal sa langit, pinakamamahal na po Jesus. Maraming salamat po sa lahat na magkakaloob ng special offering, mahal na Pinoon. Patuloy mo pagpalain, mahal na Pinoon, ang bawat kamay na magkakaloob, mahal na Pinoon. Ibalik mo makalibong beses, siksikliklik, umaapaw sa lahat, mananampalataya. Pagpalain mo po, mahal na Pinoon, nagkaloob special offering. Basbasan mo to sa unang dalangin, pagluhod ng aming minamahal na pastor. Sa pangalan ng Jesus. Ang pagbibigay ay tanda ng pagmamahal sa Diyos, sa kapwa, sa lisani ang banal. Yamang ating sundin, ipagpatuloy natin, magbigay o pagpapalain. Tayo'y magbigay, ano pang pagpapalain. Ating sundin ang lagutos sa atin. Ikaw po at ando ating ibigay, sapagkat sa pagbibigay mayroong buhay. Sa pagbibigay, kaluluwa'y maliligtas, kaya sa bawat ibong milyong iyalay, mundong makasalanan ay maagay. Tayo'y magbigay, ano pang pagpalain, ating sundin ang lagutos sa atin. Ikaw po at handong ating ibigay, sapagkat sa pagbibigay mayroong buhay. Sapagkat sa pagbibigay mayroong buhay. Sapagkat sa pagbibigay mayroong buhay. Praise the Lord.
Purihin po ang ating mahal na Panginoon. God bless you po sa lahat na nagkaloob na nagbigay po para sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagpalain po kayo ng ating mahal na Panginoon. Purihin ng Diyos, mga minamahal, sa ating po Mr. Jenny Villanueva. Condolence po sa kanyang bilabibyanan, mga minamahal. Bilabari Tatay Ben, mga minamahal, nakasama ko po rin po yan dyan sa dako ng Villa Orion, mga minamahal, dyan sa White House, mga minamahal, at dyan sa Villa Runet, mga minamahal. Kaya gustoin mo namin makabangligod, makadalaw, mga minamahal. Ngunit meron tayo po mga panahon natin ngayon, mga minamahal. Kaya sa atin po, mga minamahal, sabi pa nga, ito po'y gantimpala po sa bawat Kristiyano. Amen? Kaya sa kanyang bilabid biyanan, bilabid Tatay Ben Villanueva, isa po yan, mga minamahal, na pabilang sa 12 prayer warrior, mga minamahal. Kaya salamat, salamat sa mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon po ang mag-comfort sa kanyang mga anak, mga minamahal. Ang Diyos po ay ating lagi nating kasama, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Tayo po, mga minamahal, ay tumayo at tayo po ay manalangin po sa ating pagtatapos, mga minamahal. Sa ating po closing prayer, sa ating mga ginamit po ng mga bangko, pakisuyo lang po, pakisalangsang na lang po para madalis, mabilis po mabuhat ng ating mga voluntary, mga brother na tutulong sa pagdala dyan sa ating bodega. Tayo po yung manalangin sa ating closing prayer. Praise the Lord, Brother Dan. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved preacher. Tayo po yung manalangin sa ating pagtatapos. Dakila at mapagpalang banal na sa langit, sa matamis at makapangyari mong banal na pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, kami taos pusong nagpapasalamat sa iyo, dakilang Diyos, sa matagumpay na iyong banal na gawain sa araw na ito. Maraming maraming salamat po, mahal na Panginoon, na iyong nilangisan ang bawat yugto na iyong banal na gawain. At maraming maraming salamat po, mahal na Panginoon, sa iyong napakatamis at banal na presensya. At lalo't higit, dakilang Diyos, sa iyong banal na mensahe na kaligtasan naming napag-aralan sa apong ito. Nagsilbing pagkain ang aming nagugutom na kaluluwa. Maraming maraming salamat po at sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay. Kumpanya po kami pinarating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Gayun din po sa aming pag-uwi sa aming kanyang-kanyang tahanan. Pag-ingatan niyo po kami, pagpalain niyo po kami sa pangunat at dalangin pagluhot ng aming ginagalang na bulabat pastor sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Galbisyo po mga minamahal. Ingat po sa ating pag-uwi. Praise the Lord.